Sa panahon ng kadiliman, pag-alapin ang katotohanan. Narito ang mga alternatibong balita at pananaw mula sa Alter Media Network. Maalam na pagbati, Pilipinas. Narito ang mga nag-aalam na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Alter Media Network. Tumitindi ang crackdown laban sa mga kritiko ng Duterte administration. Some months ago, ganito ang pahayag ni Pangulong Duterte. And I'm serving notice to everybody that in the coming months, there will be at least a little trouble for our country. Noong nagbanta si President Rodrigo Duterte sa speech na yan nitong Agosto, tuloy-tuloy na ang mga pagpatay sa Isla ng Negros. Pero nagbabala na siya. Lalala pa raw ito. At ngayong nagdaang linggo, tila nangyari na nga. Matapos ang tuloy-tuloy na red tagging sa mga aktivista, nasaksihan natin ang sunod-sunod na raid, pag-aresto at malinaw na pagtanim ng armas at pampasabog. Hindi lang din forma ng raid ang naging pag-atake. Nitong November 4, pinatay naman ang labor leader na si Ray Malaborbor. Habang binalitang nawawala ang human rights activist na si Honey May Suazo ng Davao mula pa noong November 2. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang red tagging sa mga grupo gaya ng Gabriela at kahit sa mga kilalang institusyon sa Cordillera, Central Luzon at Mindanao. Kahit mismong opisina ng Alter Media at Ibon ay hindi nakatakas sa banta ng pangre-raid ng pulis. Agad namang kinundena ang panggigipit na ito ng iba't ibang organisasyon sa loob at labas ng bansa. Sa gitna ng tumitinding crackdown, ang tanong, bakit ba tinatarget ng gobyerno ang mga aktivista? Marami sa tila pinupunteriya ng gobyerno ngayon, mga kilalang kritiko sa mga issue gaya ng bigas, extrajudicial killings, issue sa China at iba pa. Ang iba sa kanila nangunguna sa mga kampanyang patungkol sa kanilang kabuhayan. Iba-iba man ang isyong dala, ang Duterte administration, mukhang iisa lang ang hiling para sa kanila, ang mapatahimik. Ang crackdown na ito ay ginagawa ng Duterte administration. Una, intolerant siya talaga sa dissent. That's the first. Second, lumalala ang economic crisis. Tapos, dumadami ang hindi sumusuporta sa kanya. Kapag nga naman naiipit, sa patalim kumakapit. Ayon sa mga kritiko, desperado na raw ang Duterte administration dahil sa mga nabigong pangako nito sa iligal na droga, sa korupsyon at sa kahirapan. Kaya naman anila, ginagamit lahat ng powers ng gobyerno para patahimikin ang lahat ng kritiko. Tuloy ang ligaya, ika nga. They targeted these regional leaders and officers to paralyze their political work. Yung tuloy-tuloy na trabaho nila na paglingkuran ng mga magagawang bukid, mga magsasaka, mga kababaihan, mga kabataan, they wanted to paralyze that. Ika nga, bawat bahagi ng bansa may inisyong order ang Duterte administration para supilin ang mga kritiko nito. Sa Mindanao, may martial law. Tapos may Executive Order number 70 o ang Whole of Nation Counterinsurgency Campaign. Whole of Nation ang tawag kasi sama-sama together ang mga ahensya ng gobyerno, pati LGU, para daw sugpuin ang mga rebelde. Pero ang nangyayari, mga karaniwang aktivista at hindi armadong grupo ang tinutugis ng PNP at AFP. Dagdag pa sa EO70 ang Memorandum Order number 32 na nag-deploy ng laksa-laksang pulis at militar sa mga rehiyon ng Bicol, Samar at Negros para daw supilin ang krimen. Dahil sa MO32, sunod-sunod ang ulat ng human rights violation sa mga lugar na ito. Sa Metro Manila, Oplan Kalasag naman ang ini-implement ng PNP para sa counter-insurgency program. Ang daming orders, hindi ba? Sabi nga, hindi na kailangan mag-declare ng martial law nationwide kasi pag pinagsama-sama ang lahat ng memorandum ng Malacanang, ganun na rin naman yun eh. Babala ng mga kritiko kasabay ng mga planong pagpapatupad ng mga pahirapang government policies gaya ng mga dagdag buwis, malamang titindi pa ang mga pag-atake. Aktivista, journalist, abogado, kahit sino pwedeng puntiryahin. Gusto nilang tumahimik tayo sa pagpuna doon sa rice tariffication law, sa mga kontramamayang batas. Gusto nila itong magawa
Pero kung titigil tayo at mananahimik tayo, mananaig sila. So, lalaban tayo. Isa sa mga inaresto sa crackdown sa Negros ay ang aming Negros correspondent na si Ann Kruger ng alternative media outfit na Paghimutan. Panoorin ang special report namin tungkol sa kanya. Matinding atake sa press freedom ang pag-aresto sa community journalist na si Ann Kruger sa Bacolod noong October 31. Si Ann ang kumuha ng live video ng raid ng PNP hanggang mismo siya ang inaresto kasama ang tinaguriang Negros 57. Isa ito sa pinakamalaking crackdown ng mga aktivista sa ilalim ng Duterte administration. Dahil sa live video ni Ann, naipakita sa publiko ang mga irregularidad ng search ng PNP, gaya ng maling address, pagpapalabas ng mga tao bago ang search, at ang halatang pagplanta ng mga armas. Kinundina naman ng iba't ibang media groups ang pag-aresto. Tungkulin ng media gaya ni Ann ang isiwalat ang totoong nangyari pero kasama pa siya sa hinuli. Si Ann ay miyembro ng Paghimutad, isang bagong tayong alternative media outfit sa Negros Island. Matagal nang walang alternatibong media outfit sa isla, mayroon lamang itong mga correspondents at tinaguriang barefoot reporters. Pero dahil sa pagsusumikap ni Ann at kanyang mga kasamahan, nabuo ngayong taon lamang ang Paghimutad. Aktibo sila Ann sa pagre-report ng mga issue sa Negros gaya ng issue ng privatization sa Bacolod City Water District, Negros killings, harassment ng mga magsasaka at iba pa. Nito lang, nilunsad nila Ann ang island-wide community journalism workshop para i-train ang iba pang mga nasa komunidad ng pag-uulat. Kikita mo talaga na perseguido si Ate Mian na turuan kami kung paano maggumawa ng balita gamit yung aming cellphone. Tapos doon makikita mo talaga na gusto ni Ate Mian na ipalabas natin ang totoong nangyayari sa ating society ngayon. Bukod sa pagiging community journalist, isa ring organizer si Ann ng BPO workers at kasama sa pagkikipaglaban nila para sa mas makatarungang sahod at mas mabuting working conditions. Yun yung ginagawa niya dito. Tinutulungan niya yung mga iba't ibang call center dito para sa mga problema nila sa sahod, yung mga pag-discriminate sa kanila ng company, tapos pag-terminate ng wala namang habas. Yun yung ginagawa niya dito. Nakakulong pa rin si Ann kasama ang iba pang Negros activists, pero mensahe niya, sa kabila ng lahat, hindi siya titigil sa pagsusulong ng kalayaan sa pamamahayag at ng katotohanan. Nice Marquez kasama si Avon Ang at Kay Pancho nag-uulat para sa Alab. Negros 13! Palayay! Negros 13! Palayay! At yan ang mga nag-aalab ng mga balita at pananaw ngayong linggo sa Alten Media Network. Ako si Nin Sapalo, nagsasabi ng napapanahong bati. Ingat at padayon. Tanglawan, pag-alabin, ang balita ng pagsulong.